We're going on a road trip. just to see the beautiful changing colors of leaves. So, yeah. Tatlo lang kami. Oh, okay. Ganito yung kulay sa city, how much more kaya sa ano, sa north, sa countryside. Okay, we are driving to the country to see the beautiful fall leaves. Dito pa lang meron ng mga changing colors sa city yan. Hindi ko nakuhanan yung isa kanina kasi akala ko nagre-record na, it's not yet. So, dito muna, ayan, maganda na rin yung mga leaves. Changing na rin. Kaya lang, syempre, mas marami doon sa mga madadaanan natin later on. Dito mga buildings pa lang ang marami sa side ng road. Ayan! Wow! Yellow colors of leaves. Pero syempre, kahit dito sa city, maraming actually may mga forest dito sa city. Doon sa downtown, maraming forest doon. Kaya lang we're going uptown ba yung tawag? Sa north, yeah. We're going uptown. Up north? Uptown. Up north. So we're going up north just to drive. Tapos, dahil favorite namin ng ang native chicken, baka sakali may makita kaming mabibilhan ng native chicken. So, stay with us. And along the way, magkwentuhan tayo. Wow, yan. It's pretty. Pretty flowers. Nice. Yan, started. Hello driver, pwedeng makipagkilala. Don't talk to the driver. Bas nga ron ti driver may kahame. The vehicle is in motion. Kas jay ang amin. Kasi naman eh. Linawin nyo kasi. Fishing. Okay, Wonderland. Nandiyan na yung Wonderland. Dito yung amusement park ng Toronto. Dito sa Toronto. Yan ang tawag dyan. Dinadayo ng mga kabataan mostly para maglaro, mga rides. Approaching na tayo doon. Ayun. Yan ang Wonderland. Parang Disneyland dito, parang Disneyland ng Toronto. Ayan. Yan ang entrance niya. Wonderland. Yan. Doon ang entrance niya.
Sabay na pan. Napag kami nga rin kiniinang iti niya, napag kami katainang. Nag-rides ako sa, ayan, doon. Parang Disneyland. Pero ayun, yan, yung mga rides nila, roller coaster, mga rides, ayan. Ayan, yan ang highest roller coaster in the world. Wow, according to them. Yan, mga roller coaster rides. Kung mahina yung sikmura mo, kung sumakay, kagaya ko. Kasi sumakay ako doon sa orbit na tinatawag nila. Oh my gosh, kala ko mamamatay na ako. Pero yung mga kabataan, syempre, alam nyo na, kabataan tayo kahapon, hindi na ngayon. Bata pa naman, pero hindi na masyado advisable sa atin. So, para na lang sa mga talagang millennials. Tayo naman mga millennials tayo. Feeling millennial lang. So, mga ka-millennials, yun ang Wonderland dito sa Corona. Diniretso ta dito eh. Jane. Frozen yung strawberry? Yeah. Dito di ba? Diretso. Chicken. Dito yung nakita nating malaking bahay dati, di ba? When we went to Cookstown. Is it here? Yeah. Yeah.
Round the Bend Farm Market. Okay, let's go there. We saw a market somewhere. I think it's... Order now, manok. Ah! Wow, okay. It's a farmer's market here. Big, beautiful trees. Cornfield, Latame cornfield. Big, beautiful place. The long and straight road. Straight road. Ito magaligdogan. Order now. Bariran pa na natin kasi dahil. No, kahit kasawin ka bariran ko na dyan native ko na tayo. Green range. Wow. Look at that. Bradford. Panoramic view. Bradford. Oh, meron talaga ito. Kita ang kangawon na eh. Ne, gasa mo kita oh, naglawa. Yeah. Mga space na pagpapatayuan ninyo ng mga bahay nyo, yung mga pupunta dito sa Canada oh. Luwag. Wow. Oh, look at that. Left side, right side. Left. Sorry. Bradford. Bradford, Williamsburg. Nag-straight na ito nga dalan. Hindi na ako. Wow.
finocus ko kasi, ay, Padala ng kita. pag, no, i-focus ko gawin ka, ma-awan day debut, selama, you know, I don't know. There. Wheat, ano yan? Wheat? Mga wheat yan. Mais pa yan. Right away. Paano ba yan? Dito sa dyan nga nantay di. Nya. Dito nya. The fish and chips. I think I wanna go and find a good burger joint. Dito nya. Bunhead. Open pa dito. Bunhead Restaurant. Sige dito yun. Ito ni. There. There. Dito? We are here in Bradford. Ano tayo? Bradford? Bradford, Ontario, West Delivery. Dito tayo sa likuran ng bahay. Tingnan natin dito. Ito ang mga nakuha naming manok yesterday.
Mga native yan. At yung garden ni Mang Doms ay magre-retire na rin. Hindi ko pala ito na videohan nung kagandahan niya. But next time, next summer. Patapos na pati mga bulaklak pero maganda pa rin. Maganda pa rin. May mga bagong soil na for next year. Maganda pa rin mga bulaklak po. See? May nakahabol pang kamatis. Tumubo lang siya dyan. Pusak. Yan. Maganda. Marami siyang bunga. Okay, continue ako ng pagka-harvest sa mga na titira pang pwedeng i-harvest.